nakita nyo naman, kahit na na-stuck ng napakatagal, grabe, hindi pa rin nagbabago yung lakas ng makina ni Raptor na pula. Yo, what's up? Good morning mga idol. So, ito pala yung update natin kay Raptor na pula, yung Honda Supremo natin, no? Nandito. So, kahapon gawa na natin. So, nakuha na natin yung gulong, tapos naipakabit na natin. So, yung gulong pala mga idol ay same lang sa factory stock na gulong ng mga Honda Supremo. So nagkakahalaga yung gulong ng 1,560. Ito na naikabit na, ang kapal na mga idol. So may nagtatanong pala sa atin mga idol, no, kung pwede raw i-lowered ang mga Honda Supremo. So pwede kasi may nakadesign siyang ito, lagay na mga shock nya, no. May nakadesign siya. Pwede mong isang shock na ilipat mo dito, dito sa baba, ilipat mo lang siya dito, bababa na yan. Tapos pwede mo rin i-lower dito sa harapan. Ayan mga idol, oh. Pwede rin ibaba. So yun yung nagtatanong sa atin na isang subscribers natin, no, sa kung pwede raw ba talaga i-lower yung mga Honda Supremo. So pwede idol. So, alright mga idol, no? So, babiyahe pala tayo papunta sa Alaminos ngayon. At gaya ng sabi ko, pag naikabot yung kulong, maghahakot agad tayo ng mga paninda. So, papunta tayo dun sa may CSI Alaminos. Kasi dun tayo madalas na naghahakot ng paninda mga idol, no? Alright, so makakasama pala natin si Mrs. At ang oras pala natin ay 9 o'clock ng umaga. So mamaya update tayo mamaya mga idol, no, pag nasa daan na tayo. Alright mga idol, no, so nag voice over na lang pala tayo kasi medyo nagluloko yung audio ng GoPro natin. Pero bago tayo magpatuloy mga idol, ay shoutout muna tayo sa mga sulod na lover kids natin. Shoutout nga pala kala JR Payaw, Albertson, Pangit Nagjowa Ko, kay Joey Sip Casta Karenyo, at shoutout nga din pala kay Ray Martinez at kay Boss Mitch Makinista. So sa lahat po ng mga gusto magpa-shoutout, comment lang po kayo sa baba para may shoutout ko po kayo sa next na vlog natin. Alright mga idol, no, so touchdown pala tayo dito sa may Bani. At anong oras mo na be? 10. So time check pala tayo mga idol, is alas 10 ng umaga. So malapit-lapit na rin tayo sa Alaminos. Saan tayo didiretso be? CSI. Yeah. So hindi na pala ako nakapag-vlog kanina nung nasa daan tayo kanina dun sa may Anda. Kasi nahabi ko kasi na hindi tayo maabutan ng ulan. So ito na pala mga idol yung update natin dito kay Honda Supremo, kay Raptor. So almost magti 3 weeks na na-stuck itong motor natin ito, si Raptor, no? Pero kita nyo naman mga idol, yung arangkada niya, yung hatak niya, saka yung under na, napaka
ganda pa rin, parang walang nagbago, parang daig pa na yung kakalabas lang sa kasa. So ito, kung mapapansin nyo mga idol, no, may sinusundan pala tayong tricycle, pero tignan nyo kung ano yung tunog na pag ganun na inarangkada natin. So ito na, inarangkada na natin. O diba, napaka dining ng kanyang andar mga idol, yung kanyang tunog. O diba, napakalakas ng kanyang arangkada. So dyan mo talaga makikita mga idol na ibang iba talaga yung lakas ng Honda Supremo. Alright mga idol, so touchdown pala tayo dito sa may CSI warehouse dito sa Alaminos City. Anong oras mo na ba? 10:30. So time check pala tayo is 10:30. Maaga pa naman, kaya maghakot muna kami ng paninda. So mamaya na lang siguro kami mag lunch. Hanap lang tayo mga idol ng parkingan. Sakto. Bakit muntik na? Oo, kanina. Kita ko naman, tansyado ko yun. Tansyado ko, kunti na nga lang eh. Tansyado ko nga yun. Tansyado. Ngadi mo ba? Nakalimutan ko yung tali ng buhok ko. Oh. Napakasuklay. Alright mga idol, na so nandito na kami sa may Alaminos. At maghahakot muna kami ng paninda mga idol. So tara, hakot muna tayo ng mga paninda para dun sa tindahan. Alright mga idol, no, so nandito na pala tayo sa may CSI. Nandito tayo sa loob. So hinahanap ko pala ngayon si Mrs. kasi nauna na dito. Ano kaya yun? Wala ah. Hindi ko siya makita. Ang sabon. Yun o, sir. Alright mga idol, no? So nahanap natin si Mrs. Nandito lang pala. Naghanap ng pakikisuklayan eh. Uy, hindi ah. May suklay ako. Bakit may suklay kang dala? Sa TikTok ka na bumili. Nandito ka nila. Ha? Patay ah. May alaka na si Kowa mga idol. May papi na siya. Bakit ikaw lang dating may aso? Tuwang-tuwa siya. Baka makagat sila ah. Alright mga idol, no? So maghahakot lang kami ng paninda ni Mrs. O tara, samahan nyo kaming maghakot ng paninda. Nakakamiss tong hakot paninda series episode natin mga idol, no? Hindi ka kumuha ng basket? Hindi. Kuha ka nga. Sabi ko na nga ba eh. Bantayan mo nga rin tinanong yung bag ko. Ang tagal na natin hindi nakapag-vlog about sa hakot paninda series natin mga idol, no? Hindi matanggal.
So last na nakapaghakot pala kami ng paninda nung last month pa. Tapos yung sa vlog natin ang tagal na hindi na natin na-uploadan yung hakot paninda series natin. Pero ngayon siyempre babawi tayo. Tamang tama. Ito yung time na nakapunta ulit kami dito sa may CSI mga idol. Hindi na tayo kukuha ng Sunrock. Tignan mo yung expiration ng katol. Saan? Strawberry. Uy! Shit! Ito pala yung tropa natin ha. Ang Madam Sanel. Kailan sa Mampat? Ha? Nasangkot nila. Anak, ano ka ba ba? Hindi pa. 23. 23. 25. Alam mo na kano ba ba ni ma'am? Shout out pala sa tropa natin si Kuya Kili. Speaking Ma'am Madel, to verification desk. Ano ba? Ilan? Asan yun yun? Strawberry? Ito yung ganito oh. Strawberry pa, kasa? Tawan pa. Ganito siya oh, meron. Let's smell. Ay, orange to. Wala. Ito, strawberry. Hindi yan yung strawberry. Ayun oh. At least may kasamang strawberry oh. Hindi nga yan, yung strawberry nga. Yun na lang, Orange. yun na lang, yun na Ah? lang. Sinta na. Ito na lang? Ano tong kulay green? Ano yan yung kulay green be? Pandan siguro to. Ay, mixed fruit yan lamang. Mixed fruit. Kain na dito na. 16 to na. Kain dito oh. Konti oh. Ah. Speaking Ma'am Denver, counter bell. Ma'am Denver, counter bell. Hindi yan, meron pa tayo yan din. Ito na yun oh. Alright mga idol no? So matapos na rin kami magbayad dito sa may tailor mga idol no? Ito lahat ng mga hinaot namin sa dalawa sa tatlo. Tapos meron pa dito mali 3 part lahat. Alright mga idol no? So pasensya na pala kayo dahil hindi tayo nakapag-vlog kanina nung papauwi na tayo. Kasi gawa nga nung grabe napakalakas ng ulan kanina sinalubong namin. Ang basa ako mga idol oh. Kaya pasensyaan nyo na talaga hindi natin na i-vlog yung papauwi kami kanina. Pero ito yung karga na naman ni Raptor na pula. So, punong-puno na naman yan mga idol ng mga paninda. So ay, grabe na napakalakas ng ulan magmula dito sa may Alaminos hanggang dito na sa may papasok ng Anda. So hindi ko na sinalang itong camera natin, baka mamaya masira pa. Wala na tayong magamit.
Pero update tayo, no, dito sa kay Raptor na pula. Okay naman na mga idol. Tapos ito na yun, kayang-kaya ng kargahin. Hindi pa rin nagbabago yung kanyang lakas kahit na matagal na na-stuck dito sa dito sa gilid. So wala pa rin tayong masabi mga idol. So yun mga idol, no, so hindi pa rin nagbabago yung lakas ni Raptor na pula. Alright mga idol, no, so ito lang siguro yung vlog muna natin. Pasensya na talaga kayo dahil hindi ko na talaga sinalang sa ulan yung camera ko para naman maingatan natin, tapos para may magamit pa tayo na pang vlog sa mga next na vlog natin. Alright, so yun lang mga idol, no. So nakita nyo naman, kahit na na-stuck ng napakatagal, grabe, hindi pa rin nagbabago yung lakas ng makina ni Raptor na pula. Alright, so see you po sa next na vlog natin mga idol, no. So ingat po tayong lahat and God bless po.